Hey guys, it's already October 9 today, and yun, ang sakit ng ulo ko guys, sobrang sakit, grabe, nag-take na ako ng Tylenol. Ngayon yun lang kasi nakatulog ako bandang 10 a.m. or 11, and then bigla akong nagising ng 1 p.m. kasi itong mga kapatid ko, pinapaiyak nila si Baby Kels. Ginaganon nila. Akala ko naman kung ano nang nangyari. Nakakainis. Sobrang sakit ng ulo ko. And then, kumain lang ako. And sabi ko, hindi nang tatanggal tong sakit ng ulo ko kung hihika lang ako. So, I need to work out. So, I have here my yoga mat and my, naka-sports bra na ako. Para kahit mag-cardio ako. Hindi magja-jump-jump ang mga hindi dapat mag-jump. So, yun guys. Mag-workout na ako and then I'll try to film later on. Kasi i-film ko pa yung review. Mag-review ako na ito, Pore Purifying Balm. This is the new product of iWhite of Ear. If you are interested in buying one, head on to your Watsons. And siguro meron din sa 7-Eleven. Usually meron sila eh. So, yun. I-review ko yan later on. I will do a demo and then yung yoga mat ko na iwan ko. I'll do a demo and a review. Sa Monday, wala pa ako na-edit na vlog. But, yeah, later on, mag-edit ako. And then, Tuesday, we will have how I did my makeup in high school. So, hopefully, we can upload everyday kasi sobrang hirap isingit, guys, yung lahat ng videos. Yung skid ko full pack na. Hindi ko pa na-film lahat. But, yeah. Kailangan kong gawin kasi may mga nagbigay ng products, ganun na kailangan kong i-review and maganon. So, let's see kung magugustuhan ko yung mga products na yun. Or magustuhan niya rin. So, I'll see you guys later. Mag-exercise lang muna ako. Ate, halika na! Hey guys! Sobrang nakakapagod. Hindi ko kinakaya ito. Sasalita pa siya. Hindi ko na kaya. Tapos ko na yung 17 minutes na isang round and then yung isang 8 minutes. One more. I'll try one more. Grabe, tagaktak ng pawis ko. Namura na ako. Bonggang-bongga. I-review ko na ngayon yung iWhite Korea product. This is the Pore Purifying Balm. Hindi ako masyadong makapag-review kasi yung kapatid ko, ang ingay na, sumisigaw siya, nakakainis. Ano ba yan? Tapos ngayon, umulan tuloy. Magsasara naman ako yung bintana ko. That is the technique. Para hindi nyo marinig na maingay. Di ba? Ang daming sakripisyo ito para sa mga kasi yung mga friends ko din, sabi nila, i-review ko daw yun. Bago daw nila bilhin. Kaya, i-review muna natin. Ayan, medyo mainit na naman ito sa ating kwarto. Ang kapatid ko ay sobrang ingay talaga, nakakainis. Alam nyo ba, nung first time kong yung nag-YouTube ako doon, nandun pa kami sa condo. Kasi more on scrapbooks ako nun. Yun yung fini-feature ko sa channel ko. Grabe, pumupunta talaga siya dun sa bintana sa kabilang kwarto para lang mang-asar na, ganun siya. High school pa lang siya noon. Ngayon, college na siya, ganun pa rin siya. Kakainis. Grabe, ang ganda nito guys. Tingnan nyo, yung review ko na lang, antayin nyo na lang yung review ko. Maganda siya. I recommend you guys. Lalo na sa mga kagaya ko na malalaki ang mga pores, ganan. This is perfect. At tandem sila nito. Talagang repurchase pa more. Hey guys, so tapos na akong mag-film ng 3 videos. Grabe, sobrang pagod ako. Dami kong bloopers na talaga ako, nabubulor parang nabablanko ako. Kaya kanina talagang sinulat ko na yung yung mga pointers ko para hindi ko na makalimutan kasi yung review ko. Nakakalimutan ko yung sasabihin ko. Ilang beses akong nag-take na And then, nag-film ako ng
collab videos. Collab video. Yun, isa lang. Grabe guys, sobra. Kaya nagmas ako kasi feeling ko magkaka-breakout ako sa ginawa kong collab na to. Ewan ko ba kung bakit namin to ginawa. Tingnan nyo na lang guys kung sino yung kakolab ko. Mga weirdo talaga kayo. Sabihin nyo siguro pag nalaman nyo kung sino yung kakolab ko tsaka kung ano yung... Ayun, so aanuhan ko na to. Kailangan talagang magbonggang ano na ako, skincare ako after nito. Kasi grabe guys, sobra yung mga pinagagawa ko sa skin ko. So yeah, mag-take din ako ng ano ko, vitamins ko. May nakuha akong vitamins sa Avon. This one is the Nature E. Parang vitamin E din siya. Maganda din guys. Mag-glow ka rin talaga sa ano. Asan na yung isa? May vitamin C pa ako. Ito. Grape seed extract yung laman niya. Ito siya. Maganda rin naman so far. So, I'm going to have a shout out first before I end my video. I hope mabasa ko lahat ng mga ano, hindi pa ako nag-edit guys ng para bukas na ano ko, na vlog ko. Bukas na lang mag-edit, agahan kong gumising. Tapos sana hindi magloko yung internet namin bukas. So ito yung mga nagko-comment sa mga videos ko, mga old and sa new video ko na yung abangan na new vlog ko. So kay Shy Mode, hello sis. Nakakatakot naman ito mag-shout out. Kanyo siguro nakamas pa. So kay Shy Mode, Saya Nikki, hello sis. Lagi ito siyang nagko-comment. Ang ano niya talaga. Isang bait-bait niya lang talaga. Joy in your heart, hello sis. And kay Ashley, mga life and work vlogs. Ayun sis. Nahirapan pa rin ako sa pangalan mo sis hanggang ngayon. Tapos, kay, sino pa ba? Prima Paula Gatchalian. And, she's a new subscriber. So, go check her channel out. And, kay Chacha's Vlog. And, sino pa ba? Kay Sis Tracy. Hello, Sis Tracy. And, kay Hearty Cindy. Ayan. Yun lang yung mga mas-shoutout ko muna. As of now, kasi nagmamadali na ako. Antok na rin ako, guys. Papadry ko lang to, then magtututbrush pa pala. So, I'll see you guys in my next vlog. Bye!